8 months pregnant pero nagpapatuwid ng buhok. Di ba hindi pwede yun? Tapos ang dami nga rin ditong senior citizen at hindi lang yan. Eto namang kasunod, 12 years old. May kasabay din siyang 13 years old. Ito daw magmula nung 9 siya, dito na siya nagpapatuwid ng hair. At bukod sa mga pregnant, senior, and bata, pati raw yung mga breastfeeding moms and even cancer survivors who are growing out their hair for the first time, yung mga akala natin dating hindi pwedeng magpa-process ng hair, dito pala pwede. This is Greenbox, the first ever organic salon in Pampanga, open since 2016. Bukod sa minemaintain nila na affordable ang services nila, sigurado rin sila na talagang organic yung mga gamit nila because they work closely with the chemist who formulate this, so they know exactly what ingredients go into the products. Pwede mo rin tong bilhin para may nagagamit ka sa bahay. So today, dakilang alalay ako, sinamahan ko sila mama at papa para magpakulay ng hair. Dry na raw kasi ang buhok at ang dami ng white hair, pero in fairness para sa mga lampas na ng 60 years old, konti pa yung mga yan, diba? And then eto yung result. Tignan nyo naman ang ganda ng color, the hair is bouncy and healthy. So kung yung parents mo din senior citizen na medyo sensitive yung scalp or pwedeng naglalagas yung buhok, dito mo na lang sila ipa-makeover. By the way, eto yung branch nila sa May Dao sa harap ng One North Mall, meron din sa Talibastagan at Malolos, Bulacan. So habang naghihintay, nagpa-foot spa and pedicure na muna si Papa. Kay Mama naman, mani, pedi with foot spa at eto nilalagay na yung hair color. And guys, dahil nga organic yung gamit nila ha, dito pwede ka magpakulay and rebond at the same time nang hindi nalalagasan ng hair. After ng hair color, kasunod itong Bio Restore. It gives you 90% naturally straighter hair na bouncy, smooth, soft, and shiny, and it lasts for about 3 to 6 months. Kaya naman talagang pwede sa senior, pregnant, bata, breastfeeding, at yung mga merong very sensitive scalp. And total, naghihintay na rin lang ako dito, di nagpa-foot spa na rin ako and Bio Restore din. Even yung foot scrub na gamit nila, merong goat milk and other organic ingredients. Meron din itong antibacterial properties, so marami rin daw silang suki ng mga medyo may problema sa amoy sa paa. Kasi nakakatulong siya na mag-deodorize. So anyway, eto at patapos na tayo, nagre-rinse na ng hair at pinapatuyo na. By the way, meron silang 3 days warranty kung saan pag nakita mong merong unsatisfactory sa pagkakagawa ng hair mo, pwede mong ibalik sa kanila yan. Kung wala namang issue or hindi mo naman kailangang ipa-retouch, pwede ka pa rin bumalik sa kanila on the 3rd day para sa free hair spa. So eto, nagpa-Bio Restore lang ako at hindi ko muna pinagalaw yung hair color kasi hindi pa ako sure kung anong gusto ko. But the hair is very bouncy and soft. It's straighter pero hindi mukhang na-rebond. Alam mo yun? Very natural lang yung dating. Eto si Mama, tuwang-tuwa rin sa result. Gusto niya yung kulay at yung texture ng hair niya. So sa lahat ng mga may hair problems at naghahanap ng solusyon without damaging your hair any further, and even yung mga naghahanap ng shampoo and conditioner para sa mga meron ng manipis at naglalagas na buhok, itry nyo na rin dito sa Greenbox Organic Salon. Hello everyone! Meron po akong good news sa inyo. Meron na po tayong Greenbox Organic Salon, Dao, Mabalacat branch. Yung opportunity na masabi ko sa inyong lahat na napapasalamat ako muna ako kay Panginoon, no, na meron po tayong Greenbox Organic Salon for 9 years na and counting. So ito po ang bago natin baby, ang Greenbox Dao, Mabalacat branch. At yung mga taga-Balibago po, huwag po kayo malulungkot dahil I'm hoping and praying na makapagpas ulit po ako doon, no, sa area na yon. Kasi yun po talaga ang original na Greenbox Organic. Tara na, nanano ko po. Problema kayong bakyo ay hindi Greenbox. Ikaw na yung solusyon. Thank you!